Siyempre, pag ako ang humiwa nito, masisira. Yes, ma'am. Pwede bang ibang isang sako lang ang gawin natin ngayon? Kuya, malapit na maubos yung sako natin. Sibuyas, done. At isang balde ng luha. Luha ko dito. Lahat ng pinaparadang lechon, pwedeng tikman ng libre. Hindi pwedeng tubig lang, kailangan may shampoo rin. Araw-araw, 2 tonelada ng balat ng baboy yung kailangan nila dito sa factory ito para lang makagawa ng chicharon. Parte ng mayamang hapag ng mga Pilipino ang baboy. Paborito itong pansahog sa mga putahe natin. Bawat rehiyon nga may kanya-kanyang bersyon ng nagsasarapang pork dishes. At dahil likas na malikhain tayong mga Pilipino, lahat ng parte ng baboy na iluluto at napapasarap natin. Mga kapuso, ihanda na ang inyong mga puso dahil ngayong gabi titikman natin ang mga ipinagmamalaking putok-batok dishes ng bawat probinsya. Kapag pumunta ka sa Ilocos, hindi pwedeng mamiss mo ang bagnet. Nandito ako ngayon sa Narvacan, ang bagnet capital ng buong probinsya ng Ilocos Sur. At kasama ko dito ang isa sa mga sikat na tagagawa ng bagnet, si Mang Mauro. Kayo ang bagnet king. Siguro, ma'am. Industriya na dito sa Narvacan ng ang pagbabagnet. Yes, Sabi ma'am. nila dito daw nagsimula yung pagbabagnet. Yun ang sabi ng matatanda, ma'am. Na talagang dito Na dito daw. raw nagsimula ang bagnet. Oo, at kaya nandito ang pinasarap kasi dapat doon tayo sa original. The Yes, original is always the best. So ito yung ating pork belly. Yes, Pork ma'am. belly ito. Paano po ito hinihiwa? Hinihiwa po ito, ma'am, pahaba. Pahaba. Pag ganito, ma'am. May butong ganun. Yes, ma'am. Liempo o pork belly ang best part ng baboy na gawing bagnet. Bukod sa pantayang laman at taba, malapad din ang balat nito. Ma'am. Siyempre, pag ako ang humiwa nito, masisira. Yes, ma'am. O pagkatapos po natin itong Hugasan, hiwain. ma'am. Uy, alam mo, belly to, nandun pa yung dodo nung Ano pong gagawin? Hahanapin mo yung mga dumi-dumi, ganyan? Yes, ma'am. Kasi pag hindi nahugasan na maigi itong karne, ma'am, mangingitim yung bagnet, ma'am. Ganon. So, ito po, pagkatapos po natin hugasan, ano nang gagawin? Titimplahan na po natin ng asin. Wala pong timpla to, ma'am. Walang asin, walang betsin ito, ma'am. Walang timpla! Yes, ma'am. Matapos linisin ng liempo, isasalang ang mga ito sa talyasi o malaking lutuan na may maligamgam na mantika. 3 oras lulutuin sa pinaghalong mantika at tubig ang pork belly para lumambot ang laman nito. Pero kasi di ba kapag nagluto ng lechon kawali, pinapakuluan lang sa tubig lang. Oo, yes, ma'am. Pero yes, ma'am. ito, pinakukuluan sa tubig at mantika. Yes, ma'am. Bakit kailangan may mantika rin? Yung kasi ang tradisyon namin dito, ma'am, eh. At saka mas maganda kasi ang pagkakaluto pag mantika at saka tubig, ma'am. So pagkatapos ng 3 oras, ganito na yung magiging itsura ng ating bagnet. Mukhang malambot na siya. Ganun Yes, ba ma'am. yun? Yes, ma'am. Ang lambot-lambot na nung balat, tingnan mo. Para siyang jelly. Yung wow! Ang lambot Lambot na talaga yan, ma'am. Sobrang lambot nito. Yun naman ang, di ba, ang sikreto talaga ng masarap na bagnet. Crunchy on the outside, very, very tender on the inside. At para maging malutong ang balat ng bagnet, muli itong iluluto. Idi-deep fry naman ito ngayon sa kumukulong mantika. Okay, so ito na yung exciting part ng pagluluto ng bagnet. Ito na yung pangalawang luto. Yes, ma'am. Yes. Talagang kumukulong mantika to. Yes. Wow! Grabe. Saglit lang ang luto dito. Yes, ma'am. Talagang hanggang maging crispy lang. Wow! Tingnan mo! Parang chicharon na! Kasi kapag ako nagluluto
ng lechon kawali sa bahay, talagang Tumatalsik. tumatalsik Oo. na. Eh, paano pa ito? Uy. Tingnan mo ang diferensya, ma'am. Ibang-iba na ang Ibang-iba tsura na niya. talaga. Wow! 1 hanggang 2 minuto lamang pinapalutong sa mantika ang bagnet para hindi ito masunog at pumait. Ang maganda lang naman dyan, ma'am. Bale, dumadami at dumadami ang mantika mo. Anong dumadami at dumadami? Habang nagluluto ka, dumadami yung mantika mo. Bakit? Kasi nag-reduce ang fat dun sa mga karne. Kasi yung mismong karne, naglalabas na ng Ng sariling mantika. mantika. So, para rin siyang niluluto sa sarili niyang mantika. Yes, ma'am. So, malalaman kung luto na at crispy na siya, Pag umangat na siya, pag ma'am. ano na siya, umangat na siya. Pwede na. At ang pinakamasarap na parte ng pagbabagnet ay ang pagkain. Let's go, tingnan mo to, oh. Woo. Parang natatakot na yung puso ko. Yung high blood ko, sabi niya, high blood, high blood, high blood. So, ganyan na siya binibenta sa ano? Yes, ma'am. Wow! Grabe! Sobrang crispy. Malambot na siya, kuya. Malambot talaga, Ako ma'am. nga pa, try kung malambot talaga. Mahina ako mag-ano eh. Ay, grabe ang lambot. Sobrang lambot. Grabe. Tapos talagang pag isang hiwa mo pala na ganyan, yun oh. Naririnig mo yung pagka-crunchy niya. Grabe. Look at that. So, tikman na natin. Kinamay ko na lang talaga, sorry. Ito ba yung pinakamasarap na Yes, parte? So, saan po natin ito isasawsaw? Sa suka, ma'am. Sukang Iloco. Yes, ma'am. Pwede rin sa kamatis, KBL, kamatis bagoong sibuyas. Sobrang lambot. At saka natural na natural lang talaga. Walang asin, Walang alat, oo. walang asin. Talagang kung ano yung baboy lang talaga. Ganun. Yes, ma'am. Tikman natin to. Parang kumain ng chicharon, lechon kawali na nalalasahan ko yung mantika. Napapaganon ko. Ang sarap! At saka masarap ka pala kapag natural lang siya, yung hindi talaga inasnan masyado. Yes, no? ma'am. Yung bagay na bagay sa sukang Iloco. Nakakaloko. Sarap! At saka ang lambot-lambot. Ang sarap ng texture niya na very, very crunchy yung balat. Tapos pag tinikman mo yung meat niya, yung karne niya, melts in your mouth. Hindi mo na kailangan ng ano eh. Nguyain. Tuwing may kasiyahan o simpleng bonding ng magkakaibigan, isa sa mga paboritong pulutan nating mga Pilipino, ang crispy pata. Ang sukatan ng masarap na crispy pata, dapat crispy on the outside, tender on the inside. Ang kanilang crispy pata daw, hindi mo kailangan ng kutsilyo, ang kailangan mo lang raw sa sobrang lambot nito, popsicle stick. Wow, mukhang crispy oh. Oh my gosh, tingnan mo. Natanggal ko kaagad yung kuko. At meron siyang popsicle stick kasi daw, ito daw ang panghiwa. Tingnan nga natin. Oo nga, no? Oh my gosh. Oh my gosh, ganun talaga. Pinupush mo lang ng ganun. Oh my gosh, walang kahirap-hirap. Parang pwede mo nga pilasin lang to eh. Shucks, sobrang lambot. Tikman nga natin to. Alright. Sobrang lambot. Kahit wala kang ngipin, parang sarap. Parang lulunukin mo na lang to eh. Ayun, crispy. Sukatan ng masarap na crispy pata. Crispy na balat. Akala mo kumakain ka ng chicharon. And look how tender it is. Tingnan mo, oh. Ganyanin mo lang, oh.
Ayun, falling off the bone. Eh bakit nga naman? Hindi. Eh 5 oras tong pinakuluan, 12 hours na minarinate, tapos niloblob sa kumukulong mantika. Tapos, ang masarap dito sa crispy pata na to, may iba kasing crispy pata parang medyo parang maanta, parang ganun, parang may aftertaste. Pero ito, ang sarap lang eh. Fresh na fresh kasi. From the farm, to the kitchen, to our table. Oh my God. Lord. Napakasarap. Heaven. Heaven to. Sa malutong nitong balat, malambot at makatas na laman mula ulo hanggang paa, masarap iulam, the best papakin, ang star ng lahat ng handaang Pinoy, lechon. Ang salitang lechon ay mula sa Spanish word na leche o milk. Suckling pig o biik na umiinom pa ng gatas sa ina kasi ang karaniwang ginagawang lechon noon. At para hindi ka magsawa, ang ilang kusinera dito, gaya ni Edita, nakaisip ng mga putahe gamit ang tirang lechon sa handaan. Tulad na lang ng balot a la pobre con lechon at bulanglang with balanoy. At ito na po ang ating balot a la pobre con lechon. Napakalinamnam ng butter. Yes, ma'am. Hindi ko ma-imagine na bagay pala yung lechon at saka yung balot. Pero ito, masarap ha? Alright, ito na ang ating bulanglang con lechon. Ito yung lechon dish na hindi ka masyadong magigilty. Yes, ma'am. Hindi ko siya ma-describe eh. Para siyang, iisipin mo, para lang siyang simpleng nilaga. Pero, iba kasi talaga yung flavor ng lechon eh. Sarap! Very good. Kung lechon lang din naman ang pag-uusapan, hindi rin pahuhuli riyan ang Kabisayan. Ang restaurant na ito sa Makati dinala ang naiibang timpla at lasa ng lechon ng Cebu sa Metro Manila. Ano yung kaibahan ng Luzon na, Okay. na lechon with the Visayas na lechon? Yeah, it's a great question. There's really only two major kinds of lechons. Okay. Which people don't realize, I think. Okay. The lechons from Luzon, wala siyang stuffing. Yung lechon sa Luzon, the one you eat in Manila Yeah. or in Batangas, ang premium niya yung malambot yung meat, Yeah. pero kailangan may sauce talaga. May sauce. Oo. Kung Yeah. taga Visayas ka naman, what they're proud of is maraming sangkap in the stomach and then tinatahi. Ang isa sa sikreto ng mas pinasarap na lechon, tinutusok-tusok nila ang balat para mas lumutong. Ang ganda-ganda ng itsura niya. Eh, ang tanong, sa loob din ba? Tingnan natin sa loob. So, maganda din. Wow! Look at that! Grabe! Rinig na rinig mo yung pagka-crunchy niya. Ay, ang ganda! You can see that. Tikman natin. Kasi makikita natin, nasa gitna lang natin nilagay yung sauce. So, malalaman nating perfect yung ginawa natin kung pati yung balat ay malalasahan. Ang sarap! At saka nalalasahan mo yung alap. Sunod naman nating titikman ang ipinagbabalaking lechon ng Samar. Naiiba raw ang kanilang lechon dahil ang kanilang bersyon 2-in-1. Ito po, una, ako tayo ng gabi, balatan natin ng gabi, tapos lalagay dito sa loob. Ganun lang, ilalagay lang sa loob. Dito. Lalagay po natin yung Sibuyas, bawang, benta, black pepper, laurel, laurel, laurel. tapos may star anise, opo, salt, Ito, pampalasa na dun sa mismo Oo. meat ng ng lechon. lechon. Tanglad po. Okay, tanglad din sa amin. Ito, si Bidino, yung
onion rings. Sibili ang tawag dito. Dito sa Calbayog Samar, meron silang ibang version ng lechon. Yung lechon baboy nila, merong lechon manok sa loob. Kakaiba. So, itong lechon na to, nilagyan na natin ng tanglad, ng gabi, ng kamote, at lahat ng mga pampasarap. Opo, ma'am. Pero hindi pa yan enough. Ang gusto ng mga taga-Calbayog Samar, lagyan pa ng manok sa loob. Yan. Bakit nyo po nilalagyan ng manok yung lechon baboy? Kasi customer po nag-request mas malasa daw yung manok na nilalagay sa loob ng lechon. Kasi naiba po, kasi yung kadalasan na lechon bibilin sa mga sa labas, Oo. parang gusto ng iba, parang maiba naman. So ngayon, tatahiin na natin. Opo, yeah. So ang mangyayari ngayon dito, yung natural na mga oils and flavor at lasa ng baboy, Opo. hahalo siya doon sa kamote, sa gabi, at doon sa manok. Manok po, oo. So magkakaroon daw ng ibang lasa yung manok at saka gabi. Dahil nalagyan na siya ng Tanglad at yung mga ingredients po natin. Oo, tapos yung mismong flavor ng baboy. Oo. Para masigurong malambot at malinamnam ang laman, ang baboy na kanilang inililitsyon, hindi natatanda pa sa 2 buwan. Kaya naman 2 oras lang isasalang sa baga ang baboy. Siguradong malutong na ang balat, luto na rin ang laman. Pati na rin ang manok at gabi sa loob ng lechon. Pagkatapos ng 2 oras, Opo, ma'am. eto na ang lechon natin. Lechong baboy na may lechong Yung manok. sa loob. Excited na ako. Grabe! Napaka-crunchy. Yun! Patikim nga na Opo, ma'am. Uy! Crunchy! At saka kahit yung balat pa lang, Opo, kasi yung... nalalasahan ko yung tanlad. Opo, tsaka yung, kasi yung laman so, sa loob, yung pinaka... as katas niya lumalabas, kaya yan nagkakaroon ng lasing balat. Oo nga po. Crispy. Sarap. Sa pagpapatuloy ng ating pork dish food adventure, magtutungo naman tayo sa Santa Maria, Bulacan. Para tikman ang crunchy creation nila mula sa pork belly, ang chicharon. Isa sa pinakasikat na chicharon dito, ang The Boys Chicharon. 2 klase ng chicharon ang kanilang binibenta, back fat o yung chicharong may laman, at pork belly chicharon. Andito tayo ngayon sa Santa Maria, Bulacan at ang katabi ko dito, si The Boy, isa sa mga sikat na chicharon makers dito sa Santa Maria, Bulacan. Salamat po sa pagpapaunlak niyo sa amin dito. Salamat din po sa pagpunta niyo rito. Nako, mukhang putok-batok ang araw-araw niyo pala, Sir The Boy, ano? Hindi po. Araw-araw po, kinakain ko rin yan. Wala pa po kayong sakit, Sir. Medyo mataas ang cholesterol. Ipapakita sa atin ni Sir The Boy kung paano yung pagluluto nitong napakasarap na chicharon. So ito pong area na to, sir, Ito yung chopping po. chopping. Ang una nating iluluto ang back fat chicharon. Hihiwain ng maliliit na piraso ang balat ng baboy. Kailangan may galit ka talaga yung ganong klaseng paghihiwa. Araw-araw, 2 tonelada ng balat ng baboy yung kailangan nila dito sa factoring ito para lang makagawa ng chicharon. At dahil naubusan na daw ng supply, hindi na kaya ng supply ng mga baboyan dito sa Santa Maria, ini-import pa nila galing sa Europa, specifically galing sa Spain. Pagkatapos i-chop-chop yung balat ng baboy, Baboy. dito na tayo, uy, amoy na yung chicharon dito ah. Sinasangkot yan nila po. Yung unang pagluluto. Unang pagluluto, sinasangkot siya. Apo. So, hindi siya deep fry. Hindi po.
Yung taba niya kakatas na. Opo, yung mantika niya, lalabas na doon sa taba. Gaano katagal po yung sasangkutsain? Mga 1 oras po yan. Diyos ko, 1 oras, ganyan lang ng ganyan. Okay. Kasi pag hindi niyo po hinalo, masusunog yung ilalim. Pagkatapos isang kutsa, patutuyuin ito ng magdamag. So pagkatapos pakatasin yung mantika sa taba, ito yung magiging itsura niya. Opo. Tapos kinabukasan, ito po, i-recook naman ulit. Hindi masyadong mainit. Na hindi masyadong mainit. Palalambutin lang para lumambot yung hipo niya, gano'n, no? Dito. Kailangan may pangatlong luto pa. So, tinanggal muna yung mantika. Sa pangalawang luto, pinalambot yung balat. Kailangan malutong ang chicharon Dito na dun sa pangatlong luto. Wow! Ayan, nakikita ninyo talagang nag-ano na siya, nagka-curl na siya ng ganon. Ito na yung alam nating itsura ng chicharon. Opo. Ayun! At eto na po. Wow! Ano po yung nilalagay ninyo, sir? Flavoring, ma'am. Kailangan habang mainit, doon nilalagay yung flavoring. Para yung kapitan siya habang basa ng mantika. So, ito na yung ating thrice cooked Opo. chicharon. I-check natin kung talagang kumatas yung mantika nito. Wow! Butas. Ang harap. Tapos kung mapapansin niyo, butas siya sa loob, oh. Kasi wala. Ang ibig sabihin niyan, Wala na kumatas na kasi yung mantika. Usually, yung taba, yung balat, meron siya nakadikit na taba. Pero dahil sinangkot siya nila doon sa first cook, ang nangyari, Natanggal na yun. natanggal na yung mantika. Kaya hindi natakot kainin. Hindi na daw nakakatakot. nakakatakot kainin. Kung linamnam at takam factor ang labanan, pagdating sa pork dish, hindi pa kakabog dyan ang mga Kapampangan. Dito sa Pampanga na culinary capital of the Philippines, matitikman ang binansagang greatest pork dish on earth ng New York Times. Ready na ba kayong lasapin ang sarap ng sinful yet tasty na sisig? Gawa sa tinadtad na maskara o tenga at mukha ng baboy ang sisig. Isang babae sa pangalang Lucia Cunanan ang nakaisip daw ng isang kakaibang putahe na gamit ang tinadtad na baboy, may suka at kung ano-ano pa. Kaya nga siya tinawag na Sisig Queen. Alamin natin ang original recipe ni Sisig Queen sa Aling Lusing Sisig. At kasama natin ngayon si Zenny Cunanan, anak ka ni Aling Lusing. Anong year ba nagsimula yung Aling Lusing Sisig? 1974. 1974, so 43 years, kaedad ko pa. Ako, matanda na pala talaga tong Aling Lusing Sisig. At syempre, pag sinabing sisig, ang main ingredient nito ay baboy. Yes, ulo ng baboy. Ulo talaga ng baboy, hindi yung laman. Talagang ito, tapos Ano gagawin natin dito sa ulo ng baboy na to? lilinisin muna natin. Paano, turuan mo ko? Alisin natin yung mga balahibo niya. Yan. I-shave lang natin, Oo, ganyan. natin, oo. Talagang mas masarap ang sisig kapag ulo ng baboy ang ginamit. Yung taba at saka yung laman, nagbi-mix. Hindi siya dry na ako, kagaya ng lagyan mo ng iba, yung puro laman. So isipin nyo na lang, yung ulo ng baboy na patapon para sa ibang lahi, Oo. sa atin napakinabangan natin. Kailangan daw munang pakuluan sa loob ng 1 oras ang maskara ng baboy. Pagkatapos, ready na ito para sa next step, ang grilling. Kapag naihaw na, pwede na itong tadtarin. Ihalo ang atay, iba pang pampalasa at syempre, sibuyas. Alam nyo bang kada araw, 2 hanggang 3 sako ng sibuyas ang nauubos dito sa restaurant ni Aling Lusing? At dahil nandito na rin ako, tutulong na rin ako sa pagtatalo ng sandamakmak na sibuyas. Sila kuya at ate, ang mga lumuhuluha araw-araw. Ba't hindi kayo naiiyak? Immune na po. Ha? Immune na kayo? Pero kapag puting sibuyas, nakikita pa rin. Tatanggalin ko na lang yung pilik mata ko. Okay, game!
di ba ibang isang sako lang ang gawin natin ngayon? Kuya, malapit na maubos yung sako natin. Sibuyas, done. At isang balde ng luha. Ang niluha ko dito. Yes, pwede na tayo magluto ng sushi. At ito na ang ating sisig, original sisig. Recipe pa ni Aling Lusing. Ang isang balde kong luha, sulit naman nang matikman ko ang Aling Lusing's Original Sisig. Tikman na natin ang Aling Lusing's original sisig recipe. Ang sarap! Masarap siya dahil ang crunchy-crunchy pa nung sibuyas. Nakakapagpadagdag siya dun sa crunchiness din nung baboy. Very Juicy, crispy, crunchy, sinful but tasty. Kinaya niyo ba ang pork dish overload natin mga kapuso? Saang parte ng Pilipinas man tayo magpunta, sigurado akong may pork dish na papatok sa inyong panlasa. Pero bukod sa mga inihain namin sa inyo ngayong gabi, napakarami pang ibang putahing Pinoy na gawa sa baboy. And it's never too late para tuklasin at tikman natin ang lahat ng mga ito. Hanggang sa susunod nating masarap na kainan at kwentuhan, ako po si Cara David at ito ang Pinas Sarap.